Sugod sa gilakat. So ari to subong sa the Upper East Mega World. Inalabyan ko di bila kalakat na isa ka bench na pwede ka ka-charge. So check ta. Ari lang ti sa area na yan. Bench na kalakat yan. May isang solar. May isang with Bluetooth speaker di kalakat. Pwede ka di ka-charge. Solar ni sa kalakat. So, muli nga bench solar ni sa kalakat. Check ta if makakonekta sa Bluetooth ya. Sige XP. Nakakonekta ta kalakat. Grabe na speaker ya gali aris na po mo. Pwede makadika-charge ka lakat. Charge. Samtang nagangko ka di, gahulat ka, na low bat ka be, charge ka di. Charge ka.